So ayun mga lods, isa pang bearing tayo ngayon dito sa ating mags, yung sa Honda Dash na mags, kasi pinalitan ko gawa nung gumigiwang na siya. Kala ko bingkong lang yung mags or flat, pero bearing pala yung binuksan ko. Ang size pala nito mga paps, parehas lang yan, magkabilaan yan, isa ang size. So ito yung bearing na natanggal ko. Number nito ay 6201. Parehas yan, kabilaan mga paps. Dito naman sa rear natin, ang kabila, iba ang size. Tingnan natin. Ayan o, malaki yan kaysa dito sa kabila. Sa may sprocket to banda mga paps, masayda yan o. Ito ang malaki. Ayan mga paps, 6301 yun para dito. Ayan. Ang sa kabila nito, yung dito na side, parehas doon sa harap, 6201. Ayan. Ayan. Parehas lang yan sila ng size. Magkaiba pala ng size ng bearing sa rear na mags natin. 6201 yung kabila, tas yung kabila 6301. Ayan, sa mga gusto magpalit ng bearing ninyo, bago kayo bumili, tingnan nyo muna, i-check nyo muna kung anong number para di masayang yung inyong bibilhin mga paps. So ito naman yung nagiging problema pag nagpakabit tayo, no? Kaya madaling nasira kahit sabihin natin heavy duty pa yung mga bearing natin. Mga nagkakabit, matagal na nagkakabit nito, diretso lang ganito kasi yun mga paps. Nakita ko dito sa akin ba, nakakabit yan, nakabit yan dyan, nilagyan lang ng grasa dito lang. Hindi kaya yung ibabaw nitong bearing ang nilagyan nila ng grasa. Inapapasukan ng tubig yan eh. Napasukan ng tubig. Ang nangyari, kinakalawang yung bearing natin. Kaya ito yung resulta oh. Yung dito sa loob, maganda ang appearance. Pero yung dito, sa labas, yan oh. Puno ng kalawang. Ito pa, isa sa nakita ko mga paps, maka-encounter din kayo ng ganitong klaseng ano, bearing. Ayan, no? So itong bearing na to, heavy duty din to, maganda. Kaso nga lang, ang pagkakabit, yun nga, bara-bara din. Ito, diretso lang tong kinabit dito. Ayan, ganyan yan siya. Ganun din, katulad dun sa unahan natin na mags. Ang nilagyan lang ng grasa dito lang. Tsaka, yun dito. Ayan. Yan lang yung nilagyan ng grasa. Ngayon, dito sa malaking bearing, itong 6301, ang ganda diba? Pero maalog na siya mga paps. Alog na. Maalog na to. Kaya ako pinalitan kasi gumigiwang. Ang nangyari pala, hindi nilagyan ng grasa dito. Yan o. Oh. Ino mo yung grasa. Dapat ito, pinupuno talaga ng grasa. Yan o. Oh. Pagbili nyo nito mga paps, meron na talaga yung grasa na nakalagay dyan. Yun nga lang, hindi siya ganun karami. Yan. Kaya dapat, bago natin ipalagay mga paps, kung hindi man tayo ang gagawa, sabihin nyo sa mga mekaniko na buksan yan, kasi may cover yan eh. Yan o, cover nya.
patanggal nyo to, tapos padagdagan nyo ng grasa to, yung heavy duty na grasa, yung high temp ang ipalagay nyo. Papunuin nyo yan dito mga paps, para ito hindi madali masira. Ayan, kung may mga polysynthetic kayo na grasa, yun ang mga gamitin nyo dito, papuno nyo. Kasi dito yun pag uras na napasukan ng tubig to, wala, naluluwag na. Mas maganda yung marami ang grasa diyan kaysa ganitong wala, kaya pala maalog. Ganon din to mga paps, itong sa 6201, ang ganda pa ng itsura pero wala na, alog na. Kasi yung grasa yan lang sa ibabaw, pag kinabit yan lang sa ibabaw nilalagyan ng grasa, tsaka dito pagpasok yan. Yan ito na ano ko na to, napunasan ko na. Kaya sa mga gusto magpalit yan, sabihan nyo na lang sa mekaniko, kung hindi man kayo yung gagawa, na itong loob na to padagdagan nyo ng grasa. Ito naman yung mga bearing na ipapalit ko dyan mga paps. Ngayon nakabili na ako 3 piraso na 6201 yan, tsaka 1 piraso na 6301. Ayan, seal. Ito yung bago kong ipapalit. Yan yung mga paps, pakita ko sa inyo na kunti lang talaga ang grasa nito. Ayan, ito bago yan. Ayan yung grasa nya, ayan lang kunti. Kaya kailangan natin dagdagan yan ng grasa. Pupunoy natin ang grasa yan. So ito mga paps, so napuno na. Ayan, tingnan nyo yung isa, hindi ko pa nalagyan. Tingnan nyo mga paps, walang grasa yung kabila, yung kabila lang ang meron yan. Pag hindi nyo yun binuksan, wala lang, kunti lang yung grasa nailagay dyan sa bearing na yan. Kaya kailangan natin ipatanggal itong mga cover na to. Dali lang naman tanggalin yan. Gaya nyan, puno na. Kailan natin ibalik to. Ayan. Ayan. At least yan mga paps, puno na ng lasa yan. Hindi katulad dito, kahit bago, kabila lang nilalagyan. Kaya dapat lang talaga na malaman mo to, para pag nagpalit ka ng bearing, alam mo nang gagawin mo. Kaya ganun din ang gagawin nyo, para hindi madali masira yung bearing natin mga paps. Sana nakatulong sa inyo itong video na to. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please do subscribe and hit the notification bell, para ma-update kayo sa nasunod pa nating videos.